Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Masoy. Taong 1963, Alangilan, Negros Oriental. Magtatatlong taon na ang nakakaraan, magmula noong iniwan si Masoy ng kanyang ama. Ayon sa kanya, nagsimula ang lahat nung mawala ang nanay niya. Palagi kasi itong binubugbog ng kanyang ama, dahilan ng agaran nitong pagkakasakit. At nung mawala na yon, napilitan ng kanyang mga kapatid na magpaampon. Sa kanilang anim, siya lang ang naglakas loob na manatili sa tabi ng tatay niya. Patuloy pa rin siyang nagbabakasakali na baka dumating ang panahon kung saan magbabago na ito. Ngunit sa kasamaang palad, hindi dumating ang panahon na kanyang hinihintay. At ang mas masaklap pa, na dahil sa pananatili niya, kung kaya't marami siyang pinagdaanang hindi kaaya-aya. Nakahinga lang noon ang maluwag si Masoy noong nilinisan nito ang pamamahay niya. Ang kaso lang, masyado pa siyang bata noong mga oras na yon, kaya naman nang mawala ito, namroblema talaga siya pagdating sa pera at pagkain. Kung kani-kanino na siya dumaing noon para lamang makaraos. Ngunit ang ganoong gawain ay hindi rin nagtagal. Paunti-unti, nanawa na ang mga tao sa kanya hanggang sa kalaunay wala nang nagbibigay. At nang mapagtanto ito ni Masoy, dito na siya naghanap ng mapagkakakitaan. Marami siyang pinasukang trabaho, ang kaso lang napakahirap makakuha ng pera rito. Di rin niya matiis ang maghintay ng ilang buwan para lamang matanggap ang kanyang sweldong pinaghihirapan. Dahil sa ganoong sitwasyon, dito na siya nagtanong-tanong kung sino ang nangangailangan ng katulong. Ngunit dahil sa lalaki siya, wala gaanong pumapansin at tumanggap sa kanya hanggang sa dito niya narinig mula sa pag-uusap ng mga matatanda ang tungkol sa isang mayamang pamilya na nakatira sa pinakadulo ng Alangilan. Mahilig ang pamilyang yon magkawang gawa, kaya marami sa mga pulubing nakikita nila dito pumupunta. Dagdag pa ng mga ito na isa yon sa mga rason kung bakit madalang na lang silang makasilay ng mga baliw at mga kapuspalad na dumaraan sa kanilang lugar. Nang marinig naman yon ni Masoy, kahit wala siyang ideya kung saan ito matatagpuan, tila bang nagdulot ito sa kanya ng panibagong pag-asa. Naisip niya na, ito na lang ang lugar na pwede niyang puntahan, kaya naman bakit hindi niya subukan? Dagdag pa niya na, kung talagang mayaman ang pamilyang yon, hindi malabong mamuhay siya rito ng higit sa inaakala niya. Dahil sa ganoong kaisipan, hinanap ni Masoy ang sinasabing mayamang pamilya nung matanda. Isipin ninyo sa edad niyang 15 anyos, hindi man lang siya natakot magpagala-gala sa mga kagubatan. May mga nakikita naman siya roong tao, pero hindi yun gaanong madalas. Minsan nga, wala talaga siyang nakikita. At nung nakalayo na siya sa baryo nila, purong mga nangangaingin at mga ngaso ang nakakasalubong niya. Makailang beses na rin siya nitong binalaan ukol sa lugar na kanyang kinaroroonan, pero hindi niya ito gaanong pinansin. At sa halip na matakot, tinanong niya pa ang mga ito ukol sa pamilyang kanyang hinahanap. Ngunit nang marinig ito ng mga ngaso, mariin siya nitong inabisuhan na alamat lang ang kwento. Subalit dahil sa layo na ng kanyang binaybay, hindi niya piniling bumalik. At sa loob ng halos 3 linggo, nakarating na siya sa mga lugar na hindi niya inaasahang mapuntahan. Isang araw, habang naglalakad siya sa gilid ng malawak na lambak, may nakasalubong siyang isang lalaki na nakasakay sa itim na kabayo. Dali-dali yung tumigil sa kanyang harapan para magtanong kung saan siya tutungo. At nang marinig niya ang sinabi nito, hindi siya nagdalawang isip na ilahad ang tungkol sa kanyang pupuntahan. Pupunta ho ako sa lugar na pagmamay-ari ni Tandang Tino. Usap-usapan yun sa aming baryo eh. At sabi ng mga nakausap ko, tumatanggap ito ng mga taong wala ng pamilya at kapuspalad. Nagbabakasakali ho ako na baka tanggapin din niya ang katulad ko.
Sagot naman dito ni Masoy. Nang marinig naman yon ng lalaki, hindi ito nagdalawang isip na pasakayin siya sa kabayo. Sa unang alok, medyo napaisip pa siya kasi hindi naman niya ito kilala. Ngunit nang maipaliwanag nito na kapamilya yon ni Tandang Tino, di siya nagdalawang isip na umangkas sa likod nito. At mula sa lugar kung saan siya nito nakita, inabot pa ng kalahating araw ang paglalakbay nila bago nila marating ang lupain ng matanda. Malayong malayo ito sa kabihasnan, kaya noong mga panahong yon, wala talagang taong halos nakakaalam ukol sa mismong lokasyon nito. Paglalarawan ni Masoy sa lupain ni Tandang Tino, binubuo ito ng malawak na taniman ng palay at iba pang mga koprang mapapakinabangan. Marami rin itong alagang kalabaw at baka, tapos yung mga kambing nito halos kalat na. Marami rin ang mga pagmamay-ari nitong manok at higit sa lahat marami itong tauhang nagpapanatili ng kasaganaan ng lugar. May mga manlalako rin ito, kaya hindi niya na kailangan pang umalis sa kanyang lupain para lamang makabenta. Dagdag pa niya na, saganang-sagana ang lugar na yon, sa puntong lahat ng hinahanap niya naroon na. Matapos naman niya umasilayan, napuno ng kagalakan ang puso niya. Hindi niya sukat akalain na darating siya sa ganoong tagpo ng buhay niya. Kaya naman ang masipat niya ang lahat ng yon, masaya niyang hinarap ang matandang nagmamay-ari ng lahat ng kanyang nakita. Pagharap naman nilang dalawa, napansin niya na masiyahin at kalmado rin ito. Hindi yun tumanggi sa nais niya dahil ayon dito, matagal na nitong tungkulin ang tumulong sa mga nangangailangan. Subalit kaakibat ng pagmamagandang loob nito sa kanya ay ang mga kondisyon at mga gawaing kailangan niyang matupad. Hindi ito bahay bakasyonan ng mga taong kapuspalad, iho. Tatapatin na kita. Para tumagal ka rito, kailangan mong tumulong sa amin sa lahat ng trabaho. Huwag kang mag-alala. Hindi mabigat ang trabaho rito. At kung magsisipag ka, makukuha mo ang lahat ng iyong gusto. Sa lugar na ito, iho, sarili mo lang ang kalaban mo. Wika ng matanda habang ipinaparamdam sa kanya ang init ng pagtanggap ng pamilya. Nang marinig naman yon ni Masoy, pinili niyang sumang-ayon sa nais nito. Kesa naman magpalaboy-laboy sa baryo, sa isip-isip niya, mas mainam ng ganon kesa naman manatili sa lugar na walang kasiguraduhan ang kanyang hinaharap. Dagdag pa niya na, batak na rin naman siya sa trabaho, kaya mga ipinapagawa nito ay hindi na magiging mahirap. Pagsapit ng gabi noong mismong araw, nagkaroon ng salo-salo ang pamilya. Sa labas ito ng mansyon naganap dahil imbitado ang lahat ng mga manggagawa. Ayon sa kanya, na kung hindi siya nagkakamali, aabot sa 100 tao ang naninilbihan sa ilalim nito. Lahat yon merong kanya-kanyang pamilya at gawain, kaya naman wala itong nagiging problema sa lugar. May respeto rin ng mga ito sa kanilang mga kapwa, kung kaya't naiiwasan ang anumang hindi pagkakaunawaan. Pagtatapat pa niya na, yon ang kauna-unahang gabi sa buhay niya, kung saan nakaramdam siya ng matinding tuwa. At sa sobrang pagkagalak, pagkatapos ng handaan, pakiramdam niya kulang pa ang selebrasyon na kanyang naranasan. Kinaumagahan nun, dito na nagsimula ang kanyang gawain. Base sa kanilang mga napagkasunduan, wala siyang ibang gagawin kundi ang magpastol ng mga kambing at maglinis ng mga kulungan ng baka. Naroon ito sa likurang bahagi ng tahanan ng matanda, kung saan meron din siya roong mga makakasamang manggagawa na naghahabi ng banig at gumagawa ng mga unan. Maliwalas din naman ang paligid, kaya nung mapuntahan niya ito, wala siyang naramdamang kakaiba o kahit ano. Basta, normal na normal ito sa paningin niya. At dahil dito, wala siyang inisip na mga bagay na magbibigay ng takot sa kanya. Pero, 3 araw ang lumipas, dito niya napansin ang kakaibang kilos ng pamilya. Nataon kasi noong ang mga baguhan ay nasa bahay ni Tandang Tino naninirahan
dahil sa kasalukuyan pa noong ginagawa ang kanilang mga kubong tutuluyan. Ayon sa kanya, walang gabi na hindi siya nagigising buhat sa mga hindi inaasahang ingay. Noong una, kaluskos lang din ang kanyang naririnig. Pero pagsapit ng ikalawang gabi, may narinig na siyang nag-uusap malapit sa pintuan ng bahay. Rinig na rin niya ang langit-ngit nito, kaya naman agad niya itong sinubukang sipating. Kung hindi niyo kasi naitatanong, yung silid noon ni Masoy, nasa ilalim lang ng hagdan. Kaharap lang ito ng pinto, kaya isang hawi lang niya ng kortina, agad niyang masisipat ang kung sinong taong naroon. Ngunit sa kasamaang palad, wala siya roong nakita. At sa pagtungtong ng ikatlong gabi, doon na niya nasilayan ang matanda habang pilit na hinihila ang mahabang baging na hinabi para maging isang matibay na lubid. Ilang minuto rin yung binuhusan nito ng lakas hanggang sa dito niya na nasilayan ang 6 na taong nakagapos dito. Hubot-hubad ang mga ito, tapos nang gigitatayon sa dumi. Panay din ang paghikbi ng mga nilalang, ngunit hindi niya ito gaanong naririnig. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, binuksan ni Tandang Tino ang isang lihim na pinto na nasa gitnang bahagi ng sala. Pagbukas nito, dali-dali yun doong pumasok kasama ng mga tauhan niya. Napakabilis lang ng itinagal doon ng matanda, kaya naman hindi ito naabutan ng kahit na sinong miyembro ng pamilya. Nang may saayos na ng mga ito ang lagusan, dali-dali itong tumungo sa loob ng silid nila. Hindi nagtagal, tumahimik ang buong paligid. Si Masoy noon, bumalik na rin sa pagkakahiga niya, pero ilang oras lang ang dumaan, paulit-ulit siyang binabalik-balikan ng mga bagay na kanyang nasilayan. Hindi niya ito makalimutan, kaya sa sobrang kuryosidad, nagdesisyon siyang muling buksan ang pintuan na kanyang natuklasan. Dahan-dahan siyang lumapit dito at nang marating na niya ang lugar, unti-unti niya itong binuksan. Luma na ang pintong yun pinuno, tapos meron itong sinaunang trangka na kung titingnan sa malayo, parang napakahirap buksan. Pero nung mahawakan niya ito, biglang may lumabas na tinik sa may bandang laylayan nito, dahilan para masugatan siya nito ng bahagya. Pagtulo ng dugo niya sa bakal, agad itong bumukas hanggang sa natulak na niya ito papaibaba. Pagsilay niya sa looban, may nakita siyang maliit na hagdan na patungo sa isang malaking silid na gawa sa purong lupa at bato. May mga suluring nakasindir rito, kaya naman paunti-unti, medyo naaaninag na rin niya ang nilalaman nito. Akala niya isa lang itong lihim na kulungan ng matanda, pero nang masipat na niya ang loob, dito niya nakita ang mga nilalang na nakagapos ng mga lumang kadena. Malayong malayo ang itsura nito sa mga tao dahil lahat ng nakagapos doon, purong may mga pakpak at buntot. Nanlilisik din ang mga mata nito, tapos pilit siya nitong sinusunggaban kahit hindi na yun gaanong makakilos ng maayos. Matapos naman niyang masilayan ang mga nilalang, nagmamadali naman siyang lumabas ng silid hanggang sa makaahon na siya sa may bandang sala. Subalit pagsarado niya ng pinto, nadatnan niya ang matanda na kanina pa palang nakatingin sa kanya. Walang sabi-sabi, agad naman siya nitong isinama sa silid nito. Akala niya kung ano na ang gagawin nito sa kanya, kaya naman yung takot niya noon, hindi na talaga maipaliwanag. Wala na rin siyang lakas ng loob na magsalita at lumaban pa sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na wala na siyang pag-asang makatakas sa lugar na yon kung sakali mang magdesisyon ng matanda na siya ay paslangin buhat sa kanyang mga nalaman. Ngunit pagpasok nilang dalawa sa silid nito, napansin niya na kalmado lang itong nagsindi ng kandila. Binuksan din ito ang malaking bintana na agaran namang sumimoy ang malamig na hangin. Pagtama ng liwanag ng buwan sa kanila, mahinahon siya nitong pinaupo sa harapan nito. Hindi rin yun kumilos ng nakakapanduda, kaya naman nang mapansin ito ni Masoy,
paunti-unti ay medyo napanatag na rin siya. Pasensya na ho kayo, Tandang Tino, kung nakialam ako sa inyo. Napaisip lang ho kasi ako na kung ano ang gagawin niyo sa mga taong yun kanina eh. Kaya naman nangahas ako na buksan ang pinto. Malaki po itong pagkakamali at pinagsisisihan ko ho yun. Wika niya na may pag-ako sa kanyang mga pagkakasala. Nang marinig naman ito ng matanda, sa halip na sumagot, minabuti muna nitong magsindi ng tabako. Ilang minuto rin yung natahimik hanggang sa napakalma na nito ang kanyang sarili. Kaya naman ang magpang-abot na ang kanilang paningin, nasagot nito ng mahinahon ang lahat ng kanyang sinabi. Hindi ang ginawa mong kinagagalitan ko, Masoy. Nagagalit ako dahil pumasok ka ron nang wala kang ideya sa kung ano man ang makikita mo. Oh, sabihin na nating nakagapos sila. Pero paano kung may nangyari sa iyong hindi inaasahan? Di ko tinatago ang tungkol dyan. At para malaman mo, lahat ng nakatira rito ay alam yan. Marahil ngayon wala ka pang ideya kung ano ang mga yon. Pero dahil sa pumasok ka roon, hayaan mong ilahad ko ang lahat upang magkaroon ka ng kaliwanagan sa iyong isipan. Dagdag pa nito na naniniwala siya na matatahimik lang si Masoy kapag nalaman na nito ang lahat. Mariin din itong inilahad na hindi siya ang tipo ng tao na mahilig magtago ng sikreto sa kanyang mga nasasakupan. Aminado kasi ang matanda na kailangan itong malaman ng lahat upang hindi ito masorpresa kung sakali mang matuklasan nila ang mga lihim niya. Pagtatapat pa nito, meron na yung balak na ilahad sa kanya ang tungkol sa bagay na yon. Ngunit sa kasamaang palad na unahan lang niya ito, dahilan para manganib ang kanyang buhay. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dito niya nalaman na isa palang mangangaso ng mga aswang itong si Tandang Tino. Isa ito sa mga gawain ng kanilang pamilya na matagal na nilang itinatago sa tao. Pagtatapat pa nito na, wala naman talagang nagagawa sa kanila ang mga nilalang na yon, bagkus isa lamang itong koleksyon para sa kanya. Nabanggit din ng matanda na magmula noong naging antingero na siya, hilig na niyang mag-alaga ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Malimit sa mga ito, hindi niya pinapaslang hanggang sa dumami na ito ng dumami at kalaunay nakapagdesisyon na siya na gumawa ng kulungan sa ilalim ng bahay niya. Yun nga lang, para masiguro ang kaligtasan ng lahat ng bumibisita, kailangan niya itong talian ng tanikala at kadena upang hindi yun makawala ng basta-basta. May mga busal din ang kanilang bibig upang hindi sila makontrol ng tao gamit ang mga mahika at buhay na salita. Nagsisilbi rin itong swerte ni Tandang Tino sa buhay na sa kanyang paniniwala, ilang dekada na niyang pinapakinabangan. Matapos naman yung marinig ni Masoy, halos hindi niya mawari kung ano ang kanyang isasagot. Aminado naman kasi siyang may puntong pagkakaroon ng hilig nito sa mga malademonyong nilalang, ngunit ang hindi niya lang maisip ay sa kung papaano ito naaatim ng kanyang mga kadugo at pamilya. Mapanganib ang pag-aalaga sa mga ito, at kahit bata siya, alam na niya anumang oras pwedeng sumiklab ang kaguluhan mula sa lugar na tinuturing niyang paraiso. Dahil dito, pilit naman niyang kinundina ang hilig nito, ngunit sa kasamaang palad wala rin siyang nagawa. Unang-una, dayo lang siya sa lugar, kaya wala siyang karapatan na tutulan ang lahat ng desisyon ng matanda. Hindi nagtagal, nang wala na silang mapag-uusapan, dito na nagdesisyon ng matanda na palabasin siya. Bago rin sila magkahiwalay, inabisuhan siya nito na sa pagsapit ng huling araw ng buwan, isasama siya nito sa pangangaso ng mga aswang. Kailangan kasi nito ng bagong tao, kaya sa ayaw man niya at sa gusto, mapipilitan siyang sumunod kung nais niyang magtagal sa lugar na yon. Nang marinig naman ito ni Masoy, hindi na ito nawala sa kanyang isipan. At sa paglipas ng mga araw, palagi itong dumadalaw sa kanya na animoy isang bangungot na hindi niya matakasan. Sa sobrang dami ng kanilang mga ginagawa,
Halos hindi na niya namalayan ang pagdaan ng mga linggo. Isang umaga, nagulat na lamang siya nang mapagtanto niya na ito na ang araw na itinakda ng matanda. Takot na siya noong lumabas ng kubo, ngunit di pa man siya nakakalabas, rinig na niya ang grupo nitong nag-uusap sa likod ng pintuan. Siya ang pinag-uusapan ng mga ito, kaya kahit labag sa kanyang loob, minabuti na lang niyang lumabas para kaharapin ang mga panauhing kanina pang naghihintay. Pagbukas niya ng pinto, agad niyang nakita ang matanda kasama ang 3 nitong anak na nasa edad 40 anyos na pataas. Masaya itong nakatitig sa kanya na para bang meron itong magandang balita. Ngunit nang masipat yun ni Masoy, hindi siya gaanong nakumbinsi. Alam niya na sa likod ng mga ngiting yon, nagtatago ang katotohanang hindi niya kayang matakasan. Pagbaling naman niya ng tingin kay Tandang Tino, narinig niya itong nagsalita sa kanya. Ngayon na ang araw na sinasabi ko sa iyo noon, iho. Maghanda ka at mamayang dapit hapon aalis tayo. Tutungo tayo sa hangganan ng lupain ko dahil doon nakalatag ang aming mga bitag. Wala ka namang gagawin, kaya huwag kang mag-alala. At kung ako sa iyo, iwan mo rito sa bahay mo ang takot na namumutawi sa katawan mo, sapagkat magdudulot lang yan ng panganib sa iyo. Makinig ka ng maigi, dahil ang sitwasyong kaharap mo ay seryoso at hindi biro. Nang marinig niya ang sinabi nito, halos hindi siya makapagsalita sa sobrang takot. Sinubukan niya noong pakalmahin ang kanyang sarili, pero sadyang nakakapangilabot ang mga bagay na kanyang narinig. Matapos ang pag-uusap, umalis ang mag-ama at sa paglayo ng mga ito, naiwan siya nitong tulala habang nakatayo sa gilid ng pinto. Napakalayo ng kanyang paninginoon, animoy may malaking problema siyang iniisip. Isang oras pa ang lumipas, nang medyo kumalma na siya. Dito na siya nagdesisyong pumasok para makapag-almusal. At habang nagluluto siya, marami siyang bagay na sinusubukang unawain. Pagpatak ng dapit hapon, bumalik ang mag-ama sa kanyang tahanan. May mga bitbit itong lambat, sibat, at higit sa lahat, mga sulong gagamitin nila sa kalagitnaan ng gabi. Hindi nagtagal, nang mailabas na niya ang mga dadalhin niyang gamit, dali-dali naman silang umalis. At sa pagtahak nila ng daan, maraming mga manggagawa ang nagtanong sa kanila ukol sa lugar kung saan sila pupunta. Ngunit kapag nababanggit na yon ng matanda, hindi na yon umiimik. Yun bang parang alam na ng mga ito kung ano ang kanilang gagawin. Ilang oras pa ang lumipas, napakabilis na ng paglubog ng araw. Di pa man sila nangangalahati, medyo madilim na sa kanilang dinaraanan. At kahit hirap na silang maaninag ang kanilang daraanan, wala pa rin silang sinisindihang sulo. Ayon kay Tandang Tino, hindi sila pwedeng maglikha ng anumang liwanag sa lugar dahil mabubulabog nito ang lahat ng mga nilalang na nasa paligid. Dagdag pa nito na, gagamitin lamang nila ang mga sulo kapag papauwi na sila at kapag meron na silang nakuha. Nang marinig naman yon ni Masoy, di na rin siya umimik dahil sa alam niya, wala namang bilang ang mga magiging opinyon niya. Basta ang nais niya na lang noong mangyari, sumunod na lang sa mga ito at gawin ang mga ipinapagawa nito sa kanya. Yun na lamang ang mahalaga noon para kay Masoy, kaya naman hindi na siya nag-iisip ng kung ano-ano pa. Ilang minuto bago sumapit ang 7:00, narating na nila ang hangganan ng lupain. Mula sa lugar na yon, kapansin-pansin ang malawak na gubat sa unahan nilang bahagi. May mga nararamdaman din siyang kakaiba sa paligid na ayon umano sa matanda ay dulot ng mga nilalang na hindi nakikita. Dagdag pa nito na, sa labas ng hangganan ng lupa niya, walang batas na umiiral. Ang mga nilalang doon ay hindi nagkakaisa, kaya naman gabi-gabi may nangyayaring labanan at digmaan. Hindi rin yung ligtas sa mga tao na siya namang pangunahing dahilan kung bakit wala ka ritong makikitang nangangaso.
Pagkasambit naman dito ni Tandang Tino, dito na sila nagtago matapos nitong mapansin ang grupo ng malalaking ibon na tila bang umaaligid di kalayuan sa kinaroroonan nila. Pagkubli nilang dalawa sa malalaking tipak ng bato, dito na nagsimulang pumunta sa bitag na kanilang inihanda ang mga anak nito. Walang sabi-sabi, bigla na lamang nitong sinugatan ang kanilang mga sarili habang paulit-ulit na sumisigaw. Maya-maya pa, nang maagaw na nito ang atensyon ng mga nilalang sa kalangitan, bigla niya itong nakita na mabilis na bumulusok patungo sa kinaroroonan nila. At habang papalapit ang mga nilalang na yon, mas lalo itong lumalaki at nag-iiba ang itsura. Nang ilang metro na lang ang layo ng mga ito, doon niya nasilayan ang mahaba nitong mga kuko na parang kasing laki na ng mga sanga ng puno. Umaatungal na rin ang mga nilalang, ngunit sa kabila nito nanatiling walang takot ang tatlong anak ni Tandang Tino. Paglapag naman ng mga aswang sa lupa, laking gulat na lamang ng mga ito nang biglang tumaas ang malalaking lambat kung saan sila lumapag. At nung lumapat ito sa kanilang mga katawan, sapilitan sila nitong pinabalik sa kanilang mga anyo. Nang masipat naman yon ni Tandang Tino, dali-dali niya itong nilapitan para bugbugin at gapusin. Kahit matanda na yon pinuno, nakaya pa rin itong makipagbuno sa mga nilalang na nahuli nila. At sa isang hulihan lang, umabot sa 7 aswang ang kanilang nakuha. Yung isa sa mga ito, may sagpang-sagpang pang kalahating katawan ng isang bata. Hindi yun ikinatuwa ni Tandang Tino. Kaya naman yung nilalang na nahulihan niya nito, ora mismo pinugutan niya ng ulo. Pagkatapos bumalik siya sa mga kasamahan nito para sapilitang kaladkarin patungo sa lugar kung saan sila naroon. At nung makalapit na yun sa kanya, dito niya naamoy ang tunay na baho ng isang aswang. Amoy lupa ang mga ito pinuno. Tapos yung hininga nila, parang katulad ng amoy ng alugbati. Mahina lang din ang nabubulok na amoy na nalanghap niya, kaya di niya ito gaanong napapansin. Nang mapagtanto naman niya ito, tinanong niya yun sa matanda. At ayon kay Tandang Tino, ganun ang baho ng mga aswang dahil pinahina ito ng husto ng mga pangontra nilang ibinalot sa lambat. Mariin din itong inilahad na kahit hayaan nilang lumaya ang mga ito, hindi na ito magkakaroon ng pagkakataon na makapagpalit anyo sa loob ng isang buong gabi. Manghihina din ng husto ang kanilang katawan, sa puntong mawawalan sila ng lakas kahit sa paghakbang. Ngunit kapag naigapos na sila ng mga tanikala, babalik ang kakayahan nila na makapaglakad. Yun lang ang maibibigay nitong abilidad na siya namang tamang-tama para makauwi sila na kasama ang mga ito. Matapos naman nilang makapag-usap, minabuti naman niyang manahimik. At sa halip na magtanong pa, itinuon niya ang kanyang atensyon sa kasalukuyang ginagawa ng 3 nitong anak. Pagbaling niya roon ng tingin, kitang-kita niya kung papaano nito paghilumin ang mga sugat na nilikha nila gamit lamang ang isang katangi-tanging langis. Ilang minuto pa ang lumipas. Muling naglakad ang grupo patungo sa lugar kung saan nakabaon ang iba pa nilang mga patibong. Pagtayo naman nila sa harapan nito, muli silang nagmasid sa kalangitan hanggang sa muli na naman silang makasilay ng mga nilalang. At kagaya ng nauna nilang ginawa, ganun ulit ang preparasyon na kanilang inihanda. Nagtagal ito ng kalahating oras bago sila muling makabitag ng 5 aswang. At sa loob ng isang buong gabing panghuhuli, mahigit sa 15 piraso ang kanilang nakuha. Dahil dito, agad namang nagpasya ang matanda na iuuwi na ang mga ito. Bukod kasi sa ubos na ang mga dala nilang kadena, masyado na rin itong marami para sa kanila. Lumipas ang gabing yon, parang wala namang nangyari. Akala noon ni Masoy, dito na magtatapos ang lahat, pero sa katagalan ng kanyang pananatili, dito niya nalaman ang tungkol sa mga aswang na mayroong likas na galit sa pamilya ng matanda. Umaraw man o gumabi, walang sawa itong umaaligid sa lupain.
pilit na naghahanap ng lugar na pwedeng madaanan. Bawat isa sa mga ito matindi ang pagmamalabis na makapasok, subalit sadyang hindi nito malusutan ang mga pangontrang ibinao nito sa ilalim ng lupa. At dahil sa mga pangontrang yan, kung kaya't kahit marami ang may malalim na galit sa matanda, wala kang makikitang aswang na gumagala sa kalangitan kung saan sila naroon. Isang matinding patunay na kahit lumipas man ang panahon, hinding-hindi napupurol ang katalinuhan at lalim ng kaalaman nito pagdating sa lihim na karunungan. Dekada pa ang lumipas. Kung hindi pa yun ang hina at nagkasakit, hindi pa siya aalis sa poder nito. At magmula noong lumisan siya rito, hindi na rin niya nakita ang matandang nangongolekta ng mga aswang na tinagurian bilang si Tandang Tino, ang pinakamalakas na mga ngaso sa buong Negros Oriental.